Kaibigan ko sila. Sexually din ako. Oh, no, you're not. Keeper, saan mo dadalhin si JJ? Keeper, mag-forma kay JJ! Yes! Kami na. Kiefer, ano ba? Please! Kiefer! Kiefer, tama na. Stay out of this. You don't belong in Section E. You belong to your stupid fucking asshole cousin. What the hell are you doing here, Kiefer? I'm returning her to you. She doesn't belong in Section E. Mas lalo naman dito. Kaya nga napunta yan sa Section E kasi pare-parehas kayong mga walang kwenta. Yan ang kuya ko. Ano nga ba in-expect mo, Jay? Talking like you don't care about her? I really don't. Ikaw, ba 19 shining armor ka niyan? Ano nangyari?